Hi guys, Sandy's here. Welcome to my channel. Today I'm gonna show you this one automatic spray. Nabili ko to sa Robinsons. So yan, nakalagay dyan na may 60 days. Okay, for up to 60 days siya. And I think magugustuhan ko naman to kasi ang ganda ng tignan. So yung ano niya, scent niya is Ocean Escape. Pero may iba pang mga scent na pwedeng pagpilian. Okay. So may free na siya na isang automatic spray refill. So, may direction siya for use. Okay. Okay, ito muna. So, ang expiration niya is October 16, 2021. Okay. So, sa likod, makikita natin dito na may instruction siya or directions for use. Okay. So, yung number 1, makikita mo dyan na open the phone cover. So, titignan natin mamaya yan pagbukas natin. Okay. And then number 2, meron din siya kung paano natin i-activate yung batteries na nakalagay na sa loob. Okay. Then number 3, yung refill kung paano ito ilalagay sa loob mismo. Okay. Tapos yung number 4, may set siya or pwede mo siyang i-set kung anong gusto mong interval ng spray time niya. Okay. So, yan. Nakalagay din yan 2 ways to spray. So, may set timer at meron din pause button sa likod niya. Okay. So, pwede kang mamili between the two. Okay. Kasi may set timer siya na may 9 minutes, 7 minutes, hindi siya mag-spray, or 18 minutes, or 36 minutes. At meron din siyang off.